complaint po ay tungkol sa illegal campaign contribution sapagkat si Marcos at saka si Duterte ay parehong nakatanggap ng 20 million or sa kaso ni Duterte halos 20 million mula sa mga government contractor. So si Marcos ay mula kay Hilot at si Duterte naman ay mula sa kumpanya na pag-aari ni Escandor. At lumalabas na silang dalawa, yung dalawang contributor na to, ay nakinabang sa mga government projects through the years at lumalabas na violation ito sa Omnibus Election Code. Kung magiging specifico tayo, ito po yung section or article 95C ng Omnibus Election Code. Kasi yung salitang contractor, nandun po sa ating Omnibus Election Code at isa ito sa mga ipinagbabawal na mag-donate dahil nga po sa conflict of interest arising from yung kanilang interest na kumita mula sa mga government contract. So, Professor Danilo, no, bago po kayo naghain ng reklamo para po sa ating top 2 officials, gaano mo ba preparasyon po ninyo at pananaliksik patungkol po dito sa bigat ng ating reklamo po, lalong-lalo na po sa pagdala natin ito sa COMELEC? Medyo inabot ng medyo matagal yung proseso kasi 2022 pa yung presidential and vice presidential polls pero ba't ngayon lang na-file? Siyempre, kailangan ng due diligence sa pananaliksik bagamat yung Philippine Center for Investigative Journalism ay mahusay naman yung kanilang investigative report na inilabas sa publiko hinggil sa campaign contributions. Ginamit din naman naming patayan yung report ng PCIJ pero kailangan naming makuha rin yung primary sources of information on our own. Kaya dumulog kami sa Securities and Exchange Commission. Bagamat open naman sila na mag-provide ng impormasyon na hinihingi namin lalo na doon sa kumpanya ni Hilot at Escandor, kailangan din naming magbayad. At ang bayad ay medyo mabigat sa bulsa, umabot po ng mahigit 33,000 pesos. Para sa mayaman at makapangyarihan, barya lang ito, pero para sa grupong tulad namin, na talagang volunteer-driven, kailangan talagang ma-raise yung pontong ito, kaya medyo inabot po ng matagal. So yun yung isa sa primary challenges po namin, yung logistics. So, aside po ba sa kontradaya, Professor Danilo, sino-sino po yung mga kasama natin dito na masasabi natin na mga election watchdog at tumitingin din po sa kapakanan po ng mga Pilipino, lalo-lalo na po sa dayaan o masasabi natin campaign contribution during sa election po na kinabibilangan ni Presidente Marcos at Duterte? Okay, bukod sa kontradaya, ang mga grupo po na kasama namin pumirma ay kumakatawan sa mga organisasyong ito. Bagong Alyansang Makabayan, yung Workers Election Watch, Panatang Lutian, Kilusang Bayan kontra Kurakot, Kabataan Tayo ang Pag-asa, at ang National Union of Students of the Philippines. So ito yung mga organisasyon na nag-file po ng reklamo, kasama po yung grupo namin kontradaya. So, Professor Danilo, no, pagkatapos po ba na nagbigay itong mga kontraktor ng tulong or financial na tulong para sa top 2 officials natin na nandito dahil sa ating bansa, ano na po naging masasabi natin improvement na kanilang mga negosyo or sa kanilang mga estado po sa ngayon magkatapos ba silang pumasok po sa mga kontrata sa gobyerno? Magandang tanong po yan. Ito po yung magiging subject sa legal proceedings po sana kasi kailangan nilang i-disclose ang impormasyong ito sa publiko. Ang tanging nakuha lamang namin ay yung kanilang history ng pangongontrata kasi ito yung mahalaga po sa pagbibigay ng ebidensya na conflict of interest po ito sa ngalan po ng batas. Kaya yung nakaraan ang pwedeng mapatunayan kasi merong mga dokumento na magpapatunay, particular those that came from the SEC at saka po sa iba pang mga published reports na may tahasang pag-amin ng kanilang mga government contracts. So, Professor Danilo, no, ang ganito po ba ng mga pamamaraan ng mga politiko, lalong-lalo na po sa mga eleksyon, ay naghihingi o
na tumatanggap po ng financial na tulong sa mga kontraktor ay panibago lang po ba ito or sa mga previous po na mga eleksyon ay may ganito na talagang kalakaran na nangyayari sa ating gobyerno? Nangyayari na po ito noon pa, kaya lang hindi lang ito seryosong namomonitor ng mga iba't ibang individual at grupo. Kasi nga tayo, nag-a-assume tayo ng good faith sa usapin ng pag-adhere sa mga batas, lalo na sa usapin ng campaign contributions, kahit sa election spending. Pero yun na nga kailangang busisiin pa rin yung mga gastusin ng mga kandidato, nanalo man o natalo, kasi lumalabas na may conscious effort talaga to hijack and to make a mockery of election rules. Kaya sa pamamagitan ng pagtukoy kina Marcos Jr. at Duterte, sana maging test case ito na hindi na dapat maulit muli itong mga ganitong klaseng mapandikhang pamamaraan para kumuha ng pera mula sa mga nakikinabang mula sa kaban ng bayan. Professor Dano, ano kaya yung posibleng magiging action din po ng COMELEC? Alam naman natin na medyo naging matagal yung una nilang aksyon patungkol din po sa inihain natin sa SALN at sa SOSE ni Senador Rodante Marcoleta. Sa tingin niyo po ba ay magiging mapaprioritize po kaya ito, yung hinain natin na complaint, or mag-aantay pa tayo ng medyo matagal kahit po na malaki itong issue po o usapin? Meron din po kaming hiwalay na kaso laban sa isang party list group noong nakaraang halalan na hanggang ngayon ay hindi pa rin naaaksyonan. Bagamat pwedeng sabihin ng COMELEC na moot and academic na to kasi hindi naman nanalo o nakakuha ng pwesto itong inireklamo naming party list group, pero we still expect some form of resolution dun sa kasong yon. Tama po kayo, medyo mabagal, medyo matagal, at we can only go to the extent of following this up with the COMELEC in the coming weeks to see if they can move a little bit faster, lalo na palapit na po yung 2028 elections, and we hope na ma-resolve po sana ito bago mangyari po yung presidential elections. Kaya sa tulong ng media, pwedeng sumama sa pangungulit yung media sa COMELEC para ma-actionan po ito. Hindi po namin masasabi kung gaano katagal o gaano kabilis madidesisyonan po ito ng COMELEC. Nasa kanila po yun.